honest. We can see that. Everybody can see that. You know, nagsisinungaling si Alejandro. So, lahat sila sinungaling. Lahat ng tao sa mundong ito sinungaling. Nag-pack up na po ang Inday Sara show. Wala na po siya. Sarado na po. Yes, medyo napagalitan ako. Then sinabi niya na, yun nga, sinabi niya na alam naman ng lahat na anak na ni Rodrigo, but dapat din malaman ng lahat na anak na ni Elizabeth. Shut it down. At sinabi niya, wag daw ako makipag-away at